Magandang araw po sa ating lahat. Merong dinala sa akin ngayon isang Ford Ranger automatic transmission. Sobrang nag-alala ang may-ari nito kasi ang hirap raw paandarin ang makina, lalo na kung engine cold start. At most of the time, pag mainit na ang makina, lalong mag-long cranking raw at aabot sa punto na maglubat na ang battery. So listen very carefully everybody, lalo na sa mga Ford Ranger owners dyan, pati yung BT50 owners, ayaw mong duka-duka diha kay Badra Bana. So please pay attention to this video para may ideya naman po kayo pag sakaling makaranas kayo ng ganito. Okay, here we go. So ito po mga kaalbularyo ay titingnan natin, i-try nating paandarin ang makina. Ignition on, engine start. So ayan po mga kaalbularyo, ang sobrang tagal na umaandar ang makina. So ang concern lang po ng may-ari nito mga kaalbularyo, pag umiinit na ang makina ay lalong mag-long cranking. So hindi na siya umaandar ulit. So long cranking talaga ang mangyayari. At ito, titingnan nyo mga kaalbularyo. Ayan, engine start. Yan, namamatay. Okay, engine start. Oops. So, ayan po mga kaalbularyo, sobrang long cranking. Okay, try natin ulit. Engine start. So, ayan po mga kaalbularyo, pag umiinit ang makina ay mag-long cranking na. Hindi na siya umaandar. Ayan, panoorin nyo ang buong video para malaman nyo kung ano ang problema lang talaga nito. Alright, here we go. So, bago pa po tayo mag-proceed sa paggalaw ng mga pisa-pisa dyan, so, titingnan natin sa ating X-ray machine kung anong mga posibleng fault code na lumalabas. So, ayan po mga kaalbularyo, naka-health report muna tayo ngayon at hintay-hintay lang po tayo. So, dito po natin makikita lahat yung mga gipamati ng sasakyan ito. Yung mga panuhot na hindi natin makikita sa labas ay makikita talaga dito sa ating X-ray machine. Yung mga sakit-sakit ninyo dyan na hindi makikita ng doktor, pumunta lang po kayo dito sa albularyo para ipasigig natin at hurim-hurima natin. So ngayon po mga kaalbularyo ay mayroong lumabas sa anti-braking system, ay mayroong isang fault code. At dito naman sa PCM, kung tinatawag nating powertrain control module, ay mayroong dalawa. So ayan po, nakikita natin dito na P0673 cylinder number 3 glow plug open circuit, at P0340 camshaft position sensor A circuit bank 1 or single sensor. So ayan po mga kaalbularyo, titingnan natin to. So ito na po mga kaalbularyo, ayan, natanggal na natin ang camshaft. Ayan po, kita natin ngayon mga kaalbularyo ay sobrang dumi. So ito po ang dahilan ba't mag hard start ang makina at pag mainit na yung makina ay lalong mag long cranking, hindi siya agad umaandar. So ito po ang dahilan mga kaalbularyo at linisan lang natin to, hindi tayo magpalit ng bago. Linis-linis lang ang gagawin natin dito. Ayan, at dito yan nakalagay mga kaalbularyo. Yan. So ayan na po, naikabit na natin ang camshaft sensor. So ngayon po mga kaalbularyo ay paandarin natin. Engine start, direct ramps. Ayan. So one click lang po mga kaalbularyo, umaandar agad. So ngayon hihintayin natin na umiinit ang makina. At least 30 minutes, paandarin natin ang makina. Observe lang po tayo at hihintayin lang muna natin ang 30 minutes na umaandar ang makina. Okay. Derek Rams, pila na ka minuto? 45 minutes na? Sige, suwayin ko na to kung Derek Rams. Pag nga ko na makina, balik ko paandar. So ngayon po mga kaalbularyo ay 45 minutes na raw na umaandar ang makina. So ngayon papatayin natin ang makina at i-start natin ulit. Okay. Sige, engine start Derek Rams. Ayan. So ayan po mga kaalbularyo, wala nang hard starting ngayon. Ayan o. Okay, engine off. Balik. Engine start.
Observe lang po tayo mga kalbularyo. Okay, start. Ayan po mga kalbularyo. Umaandar na ang makina at wala ng long cranking. Wala ng hard start. So yan lang po ang ginawa natin mga kalbularyo, ay nalinisan lang po natin ang camshaft sensor. So now I declared problem solved. Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood mga kalbularyo. As always, to God be all the glory. Thank you so much. Babo!